tayo. Ito guys, nagtutupi tayo ng mga damit. Ayan. Wala pa tayong viewers. First time kong mag live stream ngayon guys sa sa YouTube channel ko. Nilalive ko yung pagtutupi ng mga damit ko. Ang tayo ngayon guys, tigasin tayo. Tigas tupi tayo ngayon. Lag. Pwede nga ako. Ano mo ako nakagkaan? Kuya, andito tubig. Ha? Andito tubig. Pa? Ah! Bakit dito tubig? Dapat kayo maingay, umalis kayo dito. Nakamag ka maingay, nagaan sa sala. Paano to? Ang bilog kung ang hayop ay maas ng maas na tunog. Piliin naman ang hayop ay lumika ng malinang tunog. Tutupi tayo ngayon guys ng mga damit. Wala pa tayong ngayon i-upload na bagong content. So eto muna tayo. Tutupi tayo ng mga kadamitan ng mga kids. Number 3. Nga pala guys, huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel ko Saka salamat dun sa mga nanonood pala ng ko, ng mga uploads ko. Sana upload niyo pa rin panoorin yung mga uploads ko guys.